ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening mga kabisyo, and we're back again. Oras natin ngayon sa buong kapuluan is already 10:25 PM. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At nandito na nga po tayo kabisyo sa parte na babasahin na po natin ang mga comments, suggestion, violent reactions ng mga kabisyo natin na nakadinig ngayong gabi na to ng ating Rocky Secret Files. Basahin na po muna natin ngayon mga kabisyo ang sinabi ng kabisyo natin na si Jobert Vertudaso. Sabi ni Jobert Vertudaso dito mga kabisyo, DJ Titan Jello at DJ Rocky, masakit man isipin na nagkahiwalay sila dahil sa ganoon. Nakikita ko po kay Ruby na kinain siya ng depression. Yun bang iniisip niya kahit anong gawin niya, di na mababago ang katawan niya. Kumbaga, naging hopeless na siya sa nakikita ko dito. May pagkukulang si letter sender kasi di niya isinagad yung 100% niyang sacrifice at suporta. Wow, nakukulangan pa si Sir Jobert Vertudaso dito. Grabe ka talaga. Kung si Sir Jobert pala ang naging jowa ng ating letter sender, 100% talaga ng pagmamahal niya ang ibibigay niya. Shoutout po kay Sir Jobert Vertudaso. Ayan mga kabisyo. Pakinggan din po natin ang sinabi ni Darwin Rosel. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Tingin ko po stress eater si Ruby. Yung tipong kumakain siya kapag stress na siya sa trabaho at sa dami ng kanyang problema. Dapat she needs a psychologist. Baka affected na ang mental health niya. Yan po muli ang sinabi ni Darwin Rosel. Sabi naman po dito ni Charles Sancho, may eating disorder na si Girl TG. Yung tipong tumaba na at nagkaroon ng behavioral issue dahil kinain na ng kinain. Baka kasi yung kinakain niya puro junk foods at sa nakikita ko concerned talaga si sender kahit yung parents niya. Pero ayun, kinain na siya ng sistema ng pagkain ng kain. Ang gulo naman nito. Kaya ang ending, nagka-eating disorder at nalulungkot siya na hiwalayan na niya ito. Nakakalungkot lang din kabisyo dahil di ko maintindihan maayos. Nalulungkot ako kay sender kasi malawak ang pag-intindi niya plus marunong siyang umunawa pero ang hirap maging pasensyoso kung may problema sa pag-iisip at pag-uugali. At tama, Sharon. May hangganan ng pagtitiis kaya kung kusa kang lalayo. Ano ba to? Parang ako nagiging Chinese dito sa ano mo. Ayan. Doon mo maiisip na kailangan mo pala ng oras para sa sarili at isipin ng lahat kung paano niya to iintindihin. Pero wag naman sana sa point na pinagpipilitan kang intindihin kahit inaabuso ka na kasi nakaka-burn out yung ganun. Yun lang po, napahaba na naman. Sabi ni Charles Sancho. Okay, gets ko to. Ayusin ko na maigi to. Kumbaga sabi niya dito, kung tayo daw ay magmamahal pa, o nagmamahal daw tayo at concerned tayo sa taong minamahal natin, dapat po daw ay may hangganan din.
Dapat daw kung sakaling aalis daw tayo sa piling ng taong minamahal natin, ay intindihin din daw natin yung sarili natin. Bigyan pa rin daw natin ng oras at pangunawa ang sarili natin. Bagay, tama naman to si Charles. Alam nyo kabisyo, nakakalungkot lang din dahil si Ruby, may taong concern sa kanya. Si Vic. Diba? Nakakalungkot lang dahil totoo yung mga sinasabi ng kabisyo natin eh. Through comment section, through message mga kabisyo na kailangan mo din alagaan ang sarili mo. Hindi naman para sa ibang tao, kundi para sa iyo. Hindi naman porket payat ka o nagpapapayat ka ay para mas gumanda ka. Hindi po ganun kabisyo. Kaya ka po minsan nagda-diet para rin po sa health mo. 'Di ba? Para hindi ka masyado lapitin sa sakit. Kailangan din natin minsan maging healthy, hindi para magpaganda o magpa-sexy tayo dahil kailangan natin ito sa katawan natin. At tingin ko naman na kung si Vic naunawaan niya ito ng mahabang panahon din. Tingin ko kung sumunod lang itong si Ruby at talagang sinamahan niya itong si Vic din sa pagsuporta sa kanya, tingin ko hindi sila maghihiwalay eh. Pero sana, Ruby, maunawaan mo na concern lang ito talaga si Vic sa'yo. Mahal ka niya at gusto niya na maging maayos ka. Sana sa mga taong nasasabihan ng mga kaibigan nila, pamilya nila, o kakilala nila, o mismong asawa o partner nila, huwag natin masamain. Bigyan pa rin natin ng halaga yung mga sinasabi nila sa atin. Kasi gusto lang nila mapabuti tayo at gusto lang din nila na maging maayos tayo. Pero sa mga umiibig din dyan, sana mga kabisyo, kung iibig tayo, hindi natin tinitignan ng isang tao sa kanyang panlabas na itsura. Tignan natin ang taong mamahalin natin sa kanyang ugali at laman ng kanyang puso. Kasi naniniwala ako kabisyo na ang itsura ng isang tao ay maglalaho at nababago. Ngunit ang kabutihan at kagandahang loob ng isang tao ay hindi ito nababago. At walang siyensyang kayang umayos ng isang ugali ng tao. Ang muka napapagawa, ang ilong napapagawa, pero ang kabutihang loob kailanman hindi mo kayang ipagawa. Kaya mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 10:33 PM, handog kong awitin sa inyo Naiilang by Legion. Ako pa rin po si DJ Titangelo at kasama nyo dito sa 90.7 Love Radio. Susunod na po natin ang Rocky Top Secrets.